Magbago ka, magbago ka. Hello mga idang, magandang hapon sa inyong lahat, saan man kayong dapit ng ating bansa, mga kababayan ko, mga OFW. Ingat kayo parati dyan. Siguro sa kung saan kayong bansa naroon ngayon, medyo maluwag na dyan sa inyo, hindi katulad dito sa amin ay talagang lockdown dito sa amin ngayon. Kaya kahit sa pagganitong pagkatakanta na lang mga kaidang ay may papalabas yung hirap sa nararamdaman ko ngayon, talagang dito lang sa bahay. Tapos pag maghanap buhay ka naman, napakahina ng biyahe, lalo na sa hanap buhay ko na isang tricycle driver, talagang mahirap. Kaya sa pamamagitan malamang dito na medyo gumangaan yung pakiramdam ko. Kaya kadong, dahil talagang marami ng Pilipino nating mga kababayan nandito ngayon ay nahihirapan na. Wala pa rin ayuda hanggang ngayon. Wala mong dumating na ayuda. Sabi nila may ayuda na, wala pa rin naman pala. Kaya yun, lagi na lang tayo mananalangin sa Panginoon na sana'y matapos na itong pandemya na ating naranasan sa panahon ngayon mga kadong mga ridang. At sana mga kadong mga ridang, sa pamamagitan din itong aking paghandog sa inyo ng isang awitin ay magbigay man lamang sa inyo ng konting kasiyahan mga kadong mga ridang, no? At hindi ko na isa-isahin mga kadong sa mga subscriber ko, shout out sa inyong lahat, at sa mga viewers ko, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na isa-isahin dahil yung iba na papaseta sa akin ay hindi ko na rin matatandaan. Kaya sa lahat, sasabihin ko sa lahat ng mga viewers ko, mga subscriber ko, at sa mag-subscribe pa, shout out sa inyong lahat, saan man kayong bansa naroon o dito kayo sa Pilipinas. Sana hindi kayo magsawa na magsuporta sa aking kunting maliit na kubo bilang isang YouTuber mga kadong. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video mga kadong. Mga kalulong, maghandog ako sa inyo isang awitin at sana ay magugustuhan ninyo mga kalulong, mga ridang. Okay, hindi na natin patagilin at ako'y maghandog na yung isang awitin mga kalulong. Okay. Di ka man lang nagising, di ka man lang nagsika, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Ba't ka ganyan? Di naman sila nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan. Bakit bumabot ka sa kalukuhan? Nagpabaya ka, lagi kang naglalasing, magulang mo'y di pinapansin. Ang nais lang naman nila ay sa iyong kabutihan. Magbago ka, magbago ka, magbago ka, magbago ka. Kung lalagi kang ganyan, ika'y walang mapupuntahan. Baka bumagsak ka sa kulungan. Mag-isip ka, di ka ba naaawa sa iyong mahal na ama't ina? Nabibilang ng kanilang mga araw. Magbago ka, magbago ka, magbago ka, magbago ka. Di ka ba naaawa sa iyong mahal na ama't ina?
Bibiguin mo ba ang kanilang mga pangarap? Magbago ka, magbago ka, magbago ka, magbago ka. Nang di ka magsisi sa huli.